Ay, nag-build din ng moisture yung geyser bore guys, oh. Ito, oh. Guys, good morning! Ayan. Babalikan lang kay Tracker. Salamat sa panonood sa mga vlog natin. Tenga tayo guys, tenga. Sa mga nakasunod, no, sa vlog natin, nag-deliver tayo kagahapon dito sa Langley, British Columbia. Sabi sa akin ng dispatch ko okay, go to truck stop. Sabi sa akin, we still sorting things out. Wow! Yung sorting things out nila kahapon hanggang ngayon, almost na ako, naka-sleeper na ako rito ng 23 hours and 35 minutes. Wala kahapon, wala silang load. Sabado na ngayon guys. Nakakainip. Kaya ang ginawa ko gapon siyempre lakad-lakad, nanood ng Netflix. Ayun, nabot na ako ng guys, nakita nyo. Nakita natin, nabot na ako ng 23 hours and 36 minutes tenga. Hindi ko alam kung kailan nila ako bibigyan. Tinext ko si namin, aming butihing planner ng company. Okay, sabi niya sa akin by the sound of things, I'm looking for a load for you. Oh wow. Pecha 15 ngayon guys, Sabado. Pero I doubt meron silang makikita Sabado mga ganito wala Sabado, Linggo wala. Baka Lunes na baka abutin tayo hanggang Lunes dito. Ito day 1 ng tenga sa British Columbia. Kape tayo guys. Buti na lang kamo, nandito ako sa magandang truck stop, Chevron. Kaso nga lang kagahapon yung tumatao dito, pinapitan ako, tinanong ako kung mayroon akong Chevron na ginagamit na pagpaprudo, kasi kung hindi ka Chevron, hanggat maaari hindi sila nagpa-park kasi para sa mga Chevron customer lang. Hindi naman sila nagpabayad, so bawal lang talaga ang hindi Chevron customer. Ako ESO kami dito kasi sa British Columbia. Napakahirap maghanap ng paparkingan dito sa British Columbia. Ay nako, so wala akong ibang magagawa guys kundi magantay na naman sana maya kasi maaga pa naman sa Winnipeg. Anong oras pa lang? Alas 9 pa lang ng umaga. Sana mahanapan na naman tayo para makalis na tayo. For the meantime guys, kape-kape muna tayo. Good morning sa lahat. Yes! Kellogg reached over and took Teresa's right hand in his left as they continued to wave. Do you think he'll ever find them? I know he will, no matter how long it takes. And when he does, God willing, Kid Morgan won't be alone anymore.
The Loner, Book 8, Trail of Blood, is a graphic audio production. Copyright 2011, J.A. Johnstone. Published by arrangement with Kensington Publishing Corporation. All rights reserved. Copyright 2012, The Cutting Corporation. All rights reserved. Performed by Ken Jackson, Eric Messner, Michael Glenn, Bradley Smith, Joe Brack, Kimberly Gilbert, Christopher Graybill, James Lewis, Christopher Sheeran, David Coyne, Stephen Carpenter, Eva Wilhelm, Thomas Keegan, Elizabeth Jernigan, Drew Kopus, Michael John Casey, Lily Beacon, Patrick Bussing, Richard Rowan, Joel David Sofner, Terrence Akerford, Nanette Savard, and Mort Shelby. Additional red shirts by the Dead Giveaways. Directed by Nathaniel Perry. Yeah. Alright guys, ayan. Anong oras na? Alas 3 na. Inabot na ako ng ano dito guys. Oh, 29 hours and 27 minutes na ako natingka kanina, di ba? 24 hours. 24 hours. Kulang-kulang 24 hours kanina nung paggising ko. Umaga pa yun, mga 6:30 pa yun. Anong oras na? Mag-alas 3 na. Ito, nakita nyo yung aking ano. Ay, nakita nyo. Sleep Robert, 29 hours and 30 minutes. Ayan. Wala na, walang load. Next ko yung dispatch ko eh. We're still looking for you for load, sabi sa akin. Tapos na ako nagbuhat. Bumalik ako sa tulugan kasi medyo napagod, nagpahinga ako. Tapos eto, pagmamansanas muna tayo. Kain tayo guys, mansanas. Buti na lang kamo wala pang snow. Kasi kung may snow, naku po, baka maghapon ko ng pinandar na naman itong truck ko. Siyempre kailangan ko mag-idle, gawa nga ng yung lamig. Yan. Napapaandar lang ako pag nalubat yung cellphone ko, ganyan. Kung gusto kong magpainit na tubig, magluto ng kung ano man dyan. Kasi siyempre hindi kaya ng truck ko nang hindi umaandar, gawa nga ng siyempre lang araw na tayong rito. Hindi tumakbo. 30 hours na. Mamaya mga bandang alas 8, alas 9 ng gabi, 36 hours na ako, reset na ako. Bukas guys, linggo, hindi ako sigurado kung meron tayong load pa. Baka hanggang Lunes pa ako rito. Sana naman bigyan nila ako ng maganda-gandang pangarga after nito para makabawi ako sa tenga. Wala akong bayad ngayon sa layover guys. Kasi revenue ako, no? Hindi ako per miles. Kaya kapag na layover ako, wala akong bayad. Yun din ang masakit kapag kapag revenue ka. Nag-aantay ng snow ang Lakay Trucker kasi tenga. At guys, yan, wala tayong ibang gagawin kundi magkalikot tayo ng truck. Mag-drain tayo ng hangin ni Cordapia sa mga reservoir.
muna para hindi masira. Mas punasan naman natin tong battery natin guys, marami na oh. Bago pa naman tong battery ko, sa mga nakasurod sa vlog ko, mga isang last year ako nagpalit nung hindi umandar yung truck ko doon sa Washington, sa Amerika yun. Ano, bagong bago, marumi lang, alikabok, ulan, alikabok, hindi masyado kasi na ayan oh. Hindi naman siya corroded, marumi lang talaga siya, hindi siya corroded. At least kahit paano may pagkakataon din akong kalikutin ng truck ko pagka ganito. Minsan kasi pagpagod na wala na, higa na pagtapos mag drive. Hindi naman siya corroded. Ayan o, hindi naman siya nagko-corroded, malinis naman. Ito paano, battery marumi lang, malikabok. Ito yung i-drain natin. Mag-drain tayo nito kasi kailangan to eh. I-drain natin, saka ako paanda rin. Mag-drain tayo ng hangin. Ay nako, daming hangin. Oh, ito oh. Ito pala yung minsan pagka po may preno ako guys, may naririnig akong langit-ngit sa ano. Ito mo, mayroong mons. Ano? Ay nako, nahin natin dito. I-drain natin. Kailangan ko na nga nang minsan. Hindi kaya. Kailangan isa-isahin natin. Tatlong reservoir. Mabilis lang naman mag ano tong si Cordapio eh. Mabilis naman siyang mag build ng hangin. Drain na drain talaga para walang problema. Yan, mas malakas pag pinisil na. Yan. Wala na. Wala na yung primary tank natin. Ito secondary. Sakit sa kamay eh. Dalawain ko na para itong kabila maubusap na. Diba minsan pagka nagpe-preno tayo, no? Pag nagpreno tayo, gumagano yung mga brake drum natin. Yan.
May mga moist kasi dyan na nagbe-build up. Kaya dumadalo yan sa mga hose, yung mga airlines natin papunta ron. Siyempre, pagka naglalangit-ngit na gano'n, ibig sabihin yung moist, nagkikreate yun ng friction. Nakikita nyo, ba't kaya pumuputi? Dito yata yung parehas sila namuti. Pero yata is na sa loob. Pumuti kanina wala yan, ngayon malamig yung kasi. Wala na. Kabila. Sagadin natin. Yan. Tapos akyat tayo. Pakita ko sa inyo itong mga reservoir na drain talaga. Hupya. Okay, so start natin. Okay. One more reason to ask God to help us prevail. Ito nakita nyo to guys. Ito yung primary P, secondary. Ito yung primary at secondary tank natin. Nakita nyo yung pula. Andun yung andun yung gauge niya sa may pulang-pula. Pamamaya pag in-start natin yan, aangat. Pero mamaya na natin i-start yan. I-check muna natin yung i-check muna natin itong makina natin. Dandahan lang ako bumaba kasi baka mamaya mabali ko pa itong itong apakan ko rito Nag-ayos na ako ng truck, nakasira pa. Ayan guys. Okay. Tignan natin ang label oil nito. Sa mga nakasunod, katatapos lang naman natin kita nyo, brown na brown pa. Kapag ka nagamit na yun, ang itim niyan, katulad ng nakaraan. Okay pa, mataas pa yung label niya. Hindi ko makuha masyado yung label nito guys, kasi pinandar ko mga 3 hours ago Luto ko ng kanin ko. Ito yung makikita natin. Okay pa siya. Tatluin natin. Yun. Kita. Okay. Hindi naman ako magpe-pre-trip, pero tignan ko na, wala pa tayong biyahe Kaya magagawa. Ayan. Biscuit pa paano nakatikim naman nitong steering shop natin ng langis. Ayan. Ayan. Masarap ibiyahe ang truck kapag kayong bagong pagrasa. Yung nararamdaman ako dito guys, minsan pagka nagdadrive ako may lumalagotok Ano kaya yun? Sa mga tignan natin itong mga shop na to, baka mamaya umaalog-alog na Inspection ko tong shop ng truck ko mga shock nita, yan. Alog-alogin natin yan. Baka mamaya tug gumagano. Yan na yun pala. Okay ba anyway? Okay, sa kabila. Sa kabila.
bagong bago mga ludi. Fuel filter natin, water separator. Okay, so nasa max pa. Okay pa yan. Okay, dito maganda. Ito shock. Yung shock nya okay pa naman. Sa awa ni Lord, hindi naman siya gumagalaw. Yan ang mga tinitignan natin. Itong mga to, ano, baka mama may tamaan. Itong gulong natin super, parehas ang ano, magandang hindi magandang pagkakaano niya. Kapapalit lang naman natin ito 4 months ago nung nagpaano tayo, tawag nito, nagpa-safety tayo. 'Di ba? Yung kain ng ano dito sa kabila, ano na? Pudpod doon sa kabila hindi. Isa ngayon sa tingin ko okay naman siya, magandang pagkakaano niya. Na-align kasi Alright, duwa ko tayo rito. Okay, so wala tayong problema. Pero tinitignan ko pa rin itong gulong na to kasi siyempre baka mamaya meron ng tawag nito, natanggal yung isang thread dip niya ito sa taas. Ayun ang titignan natin. Pero yung shock dito, ayan, ito yung isang shock niya. Guys, ito yung isang shock. Pag umalog to, tapos. Hindi. Ito yung shock ito, guys. Tingnan natin yung shock na yan. Para kapag na-inspection tayo, yan ang tinitignan mo na Tug, gumagano, tapos ka na. Violation agad yan. Ito, shock. Kita nyo? May shock dyan. Okay. So ito, another shock. Ito, another shock nya. Usawa ni Lord. Okay naman. Pero siyempre, tignan na rin natin yung baka mamaya natikapan na. Bagong game. Thank you Lord. At saka napabago natin gulong niya kung dati. Ito, shock ito. Wala naman, okay naman. Sawa ni Lord, tugtog. Walang tumutunog. Okay guys, ayan. At least kahit pa paano na-drain na natin lahat-lahat. Ang tanging gagawin ko na lang, start natin itong truck. I-start ko tong truck. At mag-ano tayo ng ano niya, mag-build tayo ng hangin. Ayan yung naririnig nating air brake air pressure low, sabi niya. Nakita natin lahat yung mga yun. Angat na yan. Mabilis lang mag-build ng hangin ito siguro dati Tignan nyo andun na agad. Anuin ko lang siya, gasolinahan natin, patasan natin yung RPM. Ayun dapat above 90 or 120 PSI. Mawawala na yung alarm na yan pag above 60. Yun. Ang bilis niya magkarga ng hangin. Ibig sabihin walang butas ang ng truck ko. Maganda pa ang mga linya ng hose niya. 5 taon na si Cordapia guys, pero okay pa. Ayun. Kapag nag-purge yung yung sa likod, may marinig tayong psst, sabi niya magre-release na yung governor nun. Kapag ka nag-air brake ka, nag-ano ka rito, air brake, nag-exam ka ng class 1 mo, may air brake din yun.
Pag marinig mo yung psst, dun yun. Okay. Nasa 120 na yung ano natin. Above 120. May maririnig na tayong purge dyan. Yun, narinig nyo yun. Yun na yun. Hanggang dyan lang guys, hanggang dyan lang siya. So 130 PSI lang yan. So 120 between, ayan o, nakita natin. Tapos maririnig mo na yung purge kasi hindi siya pwedeng sumobra. Yung bang governor, magsisignal yon para mag-release siya ng hangin. Tapos magkarga ulit. Release hangin, karga. Yun. Anyway, ayan. Baba tayo. Tandaan lang kasi baka mamaya eh. Okay na. Ibalik ko na. Pakiramdaman natin. Ayos. Okay pa si Cordapia guys. Okay pa. Salamat naman. At sana hindi tayo itinda ni Cordapia. Senting naman dito. Wala akong nakikita ng ano. Even naman ang pudpud niya. Sa gitna talaga. Ibon. Okay, sarado ko na. Okay, tsaka ito. Yan yung parang pinaka-hook niya guys. Ito. Hook niya ay hook mo dyan. Ano? Oh, pag binuhat mo matatanggal. Ganon din sa kabila. Oh. Yan. Tapos yung cover na ano natin. Yun. Lock na. Yan. Tulakan natin to. Ayos. Alright guys, ayan. Andito pa talaga tayo sa Langley. Wala tayong magawa kundi magantay ng snow. Kung hindi sana ulan eh.
Ito, layover, naghihintay ng alikabok. Oh, ito guys, kumbaga sa ibang nagbablog, ano? O sabihin ko na lang. Oh, ito, layover ako. Nagbibilang ng alikabok. Wala namang alikabok na bibilangin kasi umulan. Snow dapat, kaso wala eh. Kaya, ito guys, ito, na-layover ako dito sa British Columbia. Naghihintay ako ng patak ng snow. Oh, anyway. Guys, joke ko lang yun hindi ako naghihintay ng patak ng snow kasi malamig na nga, maghintay ka pa. Alright guys, ayan. Tignan natin. Okay na. Puno na. Ayan. At naka 30 hours and 5 minutes na ako dyan guys. Wala na talaga. So wala na tayo talaga dapat pag-asa siguro ngayon. Wala na rin text yung ano ko. At saka sa Manitoba ngayon, Sabado guys, malabo ito. Pagka ganito na sistema, wala na. Huwag ka nang umasa. Sabado. Linggo rin bukas lalo na, kaya bukas wala na naman. Guys. Magnood na lang ako ng Netflix, higa-higa, tawagan ko sila misis, usap-usap, mga bata. Sabado ngayon, FaceTime o Messenger. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all. Sana nandyan lang kayo lagi sa akin para sumubaybay at manood sa mga vlog ko. Para tuloy-tuloy ako sa pag-vlog. Guys, thank you. Ingat kayo lagi. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.